Darius. Darius. Ano? Mapaalam muna ako yung pansamantala. Ano? Ha? Papakabit ka dito ha? Ha? Ha, Darius? Ayan, si Darius malungkot siya. Malungkot si Darius. Maging hanggang wakas nitong buhay. Hello mga kalingap, magandang umaga. Ito yung time na pansamantala kami magpapaalam dito sa bahay ni Kuya Bal Santos Matubang. At mamimiss namin yung kulitan namin dito. Ayan, yung mga tagpo na talaga namang makukulit. At mamimiss ko sila, yung ating mga kalingap partners, official kalingap partners. Ayan. Ito po si papayawat po si Benz TV. Benz TV, paalam pa samantala. Okay. At syempre hindi papahuli itong si Bingbing. Hanggang ngayon suplado ka pa rin. Ayan, mauna na kami sa sunod ka. Mauna na kami, intay na lang namin ikaw doon. Sige. Salamat. Ingat paalam, kayo, ingat. Paalam pansamantala. At ito pang si Commander Super Tiklo na napakasipag. Ayan. Pangalan ko, ayusin mo nga. Ay, si Joey the Great. Yan. Ay, si Joey the Great na napakasipag. Talaga namang karapat dapat siyang maiwan dito kasi tumutulong talaga sa amin. Lahat naman kami tumutulong. Ito talaga ang sobrang tumutulong. Kahit gawain bahay, tudubigay siya. Ayan. Si Joey the Great, ang sorbiteryong Parang halong pag-iimbot yan sorbiterong vlogger. Paalam muna pansamantala. Mamimiss kita, Joey the Great. Bata ka pa. Hindi, pansamantala. Pansamantala. Lapit ka dito. Ay, sige, ihikas mo ko. Hahag kita. Ay, Dali, lapit ka. Lapit. may ano. Lumapit ka. Anin mo? Lapit ka. Once again, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Pakiclick po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos ni Kalampitos. Supportahan po natin ang official Kalinga partners. And don't forget, support ang haligi ng Kalinga, Kuya Bal Santos Matubang, and then Kalinga Prab. I miss you. I miss you. Mas, and God bless. Super. Tiklo. At syempre si Bro Bob, siya po yung maiwan dito kasi kailangan din siya ni Kuya Bal Santos para driver kasi nahirapan din siya mag-drive. Ayan. Paalam pa samantala. Bro Bob. Mga kalingap, salamat. Ako nagkapasalamat mula sa puso ko na kita kami ni Kalampitos. Madalas lang kami nag-chat. Ngayon nagkakasama. Ngayon nagkakasama na kami. First time. Kita kami personal. Mga kalingap, ako yung mag-isuyo sa inyo. Mamimiss ko yung mga mana. Hello, manas. Turbutong baklang to kalingap, mag-isuyo ako. Support natin si Kalampitos. Nagas. Salamat Bro Bob. Kung ano ang ginagawa ni Bobby TV, yun din siya. Ayusin mo paliwanag. Iiwanan kita. Huwag kang kumpuhan. Hanap ako ng iba. Mga kalingap, ang gulo ni Joey. I-subscribe nyo nga ito. Lipat mo sa akin. Subscribe. Babalik na sila sa Naga pero babalik din sila dito. Babalik na po kayo. Magpapalang lang po pansamantala. Pansamantala lang po hindi po kami maghiwalay. Pansamantala lang. Ganito ang buhay ng charity. Kailangan mo tumulong sa ibang lugar. Hindi lang naman dito. Babalik. Pero yung suporta magpapatuloy pa rin. Salamat. Salamat kay Bob. Thank you. Bro Bob, Thank you, bro. Kalampitos. Hello bro. Ay, hindi Ayan. po Kuya Bal. Kuya Bob. Hindi po, Sir Bob. Sir Bob. At yung Darius. Ano? Mapaalam muna ako yung pansamantala. Ano? Ha? Papakabit ka dito ha? Ha, Darius? Ayan, si Darius malungkot siya. Malungkot si Darius. At syempre, ang pinaka-pogi, yan. Kuya kayo bro. Gabi Sera. Mapaalam pansamantala. Babalik pa
Oh, babalik pa. Babalik pa. Pero alam dito siya. Dito hindi itong last na pag-aaral sa Maray. Babalik kami. Hanggang sa muli. Paalam. Ayan, Baka maiyak din. Baka maiyak ka din kasi si Cross Pato. ay, di ako iyak. Ayan, ayan. Papatay ka. Ay! Pakabait ka dito, pakamove ka dito. Tingin ko na. Ayan mga kalingap, paalam po pansamantala sa bahay ni Kuya Bal Santos Matuwa. Ay, si si Kagapay. Kagapay. Paalam ka muna dyan. Diyan ka muna sa taas. Ayan. Ayan, see you soon, Kalampigtos, ingat lagi. Salamat. Okay. Salamat. Ingat kayo dito. Naiyak sila sa paalam ni Cruz. Pati umiyak. Ayoko manood ng ganun kasi ayoko umiyak. Pagpapabay na lang ako. Heart. Yan po, Kalampigtos and Sagap PBBM. Alam ko, hindi pa yung last natin pagkikita. Babalik. Meron lang pong mission na dapat tapusin sa pagiging charity vloggers dyan sa Camarines Sur. Hindi na ba kayo, Alex? Mamaya. Shout out po sa mga kalingap natin dyan, sa panig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Yan, part Salamat. po sa kalingap team. Sige po. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Pag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat po. Kalampitos TV. Salamat. Yan. Okay, thank you. Verse 24. Ang Diyos po ay Espiritu at katotohanan. Dapat po nating sambahin ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan lamang. Yun po ang nais ng Diyos sa ating buhay. Tayo po'y sumamba sa pamamagitan ng Espiritu sapagkat ang Diyos po'y Espiritu. Kung ating pong pagmamasdan sa ating buhay may tatlong katangian. Unang-unay katawan, pangalaway kaluluwa, pangatlo Espiritu. Ang ating katawan hindi pwedeng makipag-ugnayan sa Diyos. Ang ating kaluluwa hindi pwedeng makipag-ugnayan sa Diyos. Ang tanging makikipag-ugnayan sa Diyos, walang iba yung Espiritu. At yung Espiritu ng Diyos kapag nagkaumpong, mararanasan mo ang kanyang presensya. Sino? Hallelujah! Purihin ang Diyos. Napakabuti ng Diyos. Sapagkat binigyan tayo ng bahay panambahan. At sa pamamagitan nito, anuman yung ating nagawa, anuman yung ating kalahingan, anuman ang ating problema, hindi natin kayang lunasan. Subalit kapag tayo nagpakumbabat yumuko sa harapan ng Diyos, inamin natin na wala tayong magagawa, gagawa ang Diyos. Sa iyo kapatid, sa ating kapatid, sa lahat po ng narito. Purihin ang Diyos. Napakadakila ng kanyang kabutihan. Naalala ko nga po, kagabi nagulat po ako, na-amaze ako sa ginawa ng Diyos. Tayo po ay nag-live, nag-share ng Word of God, nag-encourage sa mga OFW. Nagulat ako. 40,000 views. Glory to God. Palakpakan po natin ang Diyos. At napakarami pong nagsabi, Brother Pangas, ipag-pray niyo po ako. Grabe, hindi ko na po mabasa. Napakarami pong nag-comment. Ganong kalakila ang Diyos. Kapag tayo sumunod sa kanyang kalooban, kinanap natin ang kanyang kalooban, God will do amazing thing sa ating mga buhay. We are from nothing to become something. Glory to God. Yun ang ginagawa ng Diyos kapag tayo natutong nagpakumbaba sa Kanya. Lahat po tayo na narito, hindi sinasadya yung pagkakataon. Kayo'y naparito kayo para sumamba, hindi lamang sa pagsamba. Kaya kayong gamitin ng Diyos, anuman ang iyong ginagawa.
Diyos ang ibigay mo. Saan ka man naroon, saan ka man lugar nakatira, pwede kang gamitin ng Diyos kahit di ka marunong mangaral. Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. At naalala ko po nang ako po'y nasa Calaguas Island, habang ako po'y nagpiprepare ng sermon, sapagkat hindi naman po ako pastor, ako po'y tinulak na pastor. Meron po pastor na nakatalaga sa Calaguas, subalit ang nakalulungkot isipin umuwi ng diet, hindi na bumalik. At that time, Sabado na, wala pa siya. Lunes hanggang Sabado, nagpipray po ako, nagpa-fasting ako, hindi ako marunong mangalan. Hindi naman ako nag-Bible school eh. STI lang po ako, School of Calaguas Island. At that time, ako po'y nanaginip. Madaling araw, ginising ako ng Diyos. At doon po sa isla, kasi noong panahon yun, wala pang ilaw. Wala pang ganito. Mapalad tayo. Dito po, mapalad po tayo. Nangangaral ako, ang lamig ng pakiramdam ko. Doon kapag nangaral ako, gabutin ng mais, ang patak ng pawis sa aking mukha. Dito, di ka papawisan. Nakikinig kayo minsan ng bahay pa ng bahay, ginagawang hotel, natutulog yung iba. Hallelujah. Ito po bahay pa ng bahay, hindi po hotel. Ito po'y bahay ng panambahan para magtika tayo sa Diyos. At habang ako po'y nananalangin, binuksan ko po yung ilaw at babasahin ko po yung talatang binigay ng Lord sa akin sapagkat hindi naman ako marunong mangaral. Binasa ko po. Would you imagine within 1 week from Mateo to pahayag na basa ko po lahat yung for God's glory. Kasi nga po di ko alam kung paano ako mangangaral eh. Sabado na umiiyak na ako eh. Hindi na nga halos ako kumain kasi nga di ako marunong mangaral. At God spoke to me through this message. Sabi doon, ang banal na kasulatan ay kinasiya ng Diyos at magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, pagpapabulaan sa maling aral, pagtutuwid sa likong gawain, paghakay sa matuloy na pamumuhay. At nung akin pong babasahin, bigla pong namatay ang ilaw. At that time ako'y nananalangin, Lord, give me message. Give me, ano man, yung bang tinatawag na illustration. Eh, siyempre po sa isla, hindi pa po uso ang ilaw ng generator lang. Pag may pera ka, pwede kang kapitan ng generator, yun ang ilaw na galing sa generator. Eh, ang gamit ko po yung kasera lang, sa tabing dagat po malakas ang hangin, bigla pong namatay ang ilaw. Nawala, ang dilim. Hindi ko makita. Sabi ko, Panginoon, ano po ang ibig sabihin mo sa pangyayaring ito? At doon ko po nakita na napakadilim. Ang lahat po ng tao walang pagkakilala sa Diyos, nabubuhay sa kadiliman sa bagamat literal kang nakakakita. Na kapag ang tao walang liwanag ng salita ng Diyos, ikay tumataas sa kadiliman. Hallelujah. At doon ko po nakita na ang ilaw pala na yun ay sumasalarawan sa buhay ng tao. Na kapag may dala-dala kang liwanag, lagi kang nagliliwanag. At kapag namatay ang iyong liwanag, punong-puno ng kadiliman ang iyong kapaligiran. Marahil isa ka na sa kadiliman kapag nawala ang ilaw sa buhay mo, nakalulungkot. Dilim ang bumabalot sa ating pagkatao. Kaya napakahalaga ang pagbubulay, napakahalaga ang pagpupuri, napakahalaga ang pagsamba sa Diyos. Sapagkat ang pagsamba sa Diyos, ito'y nagbibigay ng kapayapaan ng ating puso na hindi kayang ibigay ng sanlibutan ito. Purihin ang Diyos. Number 3, mapalad ang taong sa iyo sumasamba at sa pagsamba nila'y inaawitan ka. Would you imagine, hindi nyo ba napapansin? Bago tayo pumanik, meron pong frontliner sa harapan nyo. At bago po magbigay ng mensahe ng salita ng Diyos, unang-una po yung ginagawa nila, umaawit sila sa Diyos. Nagpupuri sa Diyos. Nagpupuri sila sa Diyos, yung mga music leader, ano ba tawag yan? Yung mga song leader. They invite the Holy Spirit. Para kapag nangaral ang pastor, naroon ang kanyang presensya ng Diyos. Kasi nga, meron pong mga nganta na umaawit sa kapurihan ng Diyos upang ang kanyang presensya bumaba sa ating kalagitnaan. Na ang ibig sabihin kapag yung presensya ng Diyos ay bumaba sa ating kalagitnaan, minsan sa ating pagkaawit, tumutulo ang ating luha. Hindi natin alam kung bakit sapagkat napupula tayo ng kapangyarihan ng Diyos.
napupuno na tayo ng kanyang presensya. Yung pala ang kabutihan ng Diyos. Kaya pala may mga tao, may mga songleader, inuuna ang pagpupuri sa Diyos sapagkat napakahalaga ng pagpupuri sa Diyos. Pansinin po ninyo, di ba minsan kapag may kanta tayong nagugustuhan, hindi man tayo marunong umawit, pero yung gumagana yung ating katawan. Yan ganyan. Di ba? Minsan hindi lang yung katawan natin ginagaya, minsan gumaganyan pa tayo. Bakit nagugustuhan natin yung kanta? Hindi natin mabigas, pero gusto natin. Kapag nakabisado natin ang kanta, oh, Panginoon, di ba? Unti-unti natin sinusundan. At dito po, bakit ko po nasabi, bakit napakahalaga ng pagpupuri, pagsamba sa Diyos, bakit kailangan nating awitan ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay lugod na lugod sa kanyang anak na nagpupuri sa kanyang kabanalan. At naalala ko po habang nagpupuri po ang mga song leader, hindi pa po ako mananampalataya. Ako po isang talamak na puro kalokohan ang alam ko sa aking buhay. Ako po kung tawagin nga na kasi timawa. Alam mo, sa wikang Tagalog, yung timawa nakakahiya. Maaaring timawa ka sa pagkain, timawa ka sa lahat ng bagay. Ako po yung timawa sa alak. Wala pong alak na ako'y pinatawad, miski pinong kulabo, miski orsos, miski kung ano, miski ito ba, malasing lang ako. At that time, meron pong taong nag-invite sa akin, at pagdating ko, puro nagulat ako, hindi naman ako kano-ano, sa lubungan sila, pinagamayan ako. At sabi sa akin, umupo ka rito. Akala ko, kusunada ako kasi magkaganda sa malubong. Ano magaganda na naman ito? Siyempre tayo po minsan pagkata pinairal natin ang mata. Talagang ang lahat na nakikita natin maganda. Sa Diyos kabaliktaran. Lahat ng pangit maganda. Hallelujah. At doon po habang ako po'y nakaupo, iwan ko ba, basta nung kinamayan ako, siguro may kapangyarihan ang kamay na nagkamay sa akin. Sapagkat parang naramdaman ko na kakaibang may nangyari sa buhay ko, pero hindi ko pinansin. Sabi ko pa nga sa mga umat, parang na itong mga OA, naglulundagan, parang mga kalapati, nagliliparan. At talagang naman kumakanta siya, nagpupuri kasi joyful song. Maya-maya po, kumanta po ng pagpupuri sa Diyos. O Panginoon, pinupuri kita. Ang sabi po ng mga awit song leader, mga kapatid, He says the Holy Spirit, subukin po ninyong unawain at pag nilinilayan ang awitin ito, believe me, the Holy Spirit will touch your life. Will touch your life. At habang nagkakanta po yan, alam ko sa aking sarili, marami ako sa harapan ng Diyos. Alam ko sa aking sarili, lahat ng bagay na ginagawa ko, hindi ka lugod-lugod sa Diyos. At habang umaawit ang song leader, sabi ng awitin ito, O Panginoon, pinupuri kita. Ako'y naririto upang sambahin ka. Magpakailanman, itataas kita. Sa aking buhay, ikaw ang Diyos. Bigla pong narinig ko, ako'y nilikha. Sadyang para sa'yo. Lahat sa ating iaalay sa'yo. Doon po bigla po ako'y para akong na-magnet, para akong na-paralyze, para akong hindi ko alam parang kung bakit biglang inangat ko ang aking kamay, bigla akong pumikit ng taimtim at para ba sinasabi ng awitin, ikaw'y nilikha ng Diyos para sa Diyos. Bakit mo sinasayang ang iyong buhay sa mga walang kwentang Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.